Did you know that there is a disaster risk reduction and management in Bicol University Pulangi campus? If yes, good for you. And if no, you better know. Are you prepared? What if this happens? Are you sure that the knowledge you have right now is enough to make you safe during disasters? What should we do during disaster? It is important to know the kinds of disaster that can happen where you live and where your children go to school or work. The best way to learn is to ask questions. What are the types of disaster? We have typhoons, earthquakes, flood, volcanic eruption. What if we are inside the campus? Here are some measures before, during, and after that you need to take note of. But first, let me introduce you to the BUPC map. What is the use of the BUPC map? The BUPC map will guide you to the possible exits or the safe places within the campus when a disaster occurs. During an earthquake, we can use the open spaces of the buildings in the campus, just like the soccer field and in front of the administration building. For typhoons, we can make use of the SB buildings for the evacuation center. You can use all the rooms except the offices and the laboratory areas. So what are the calamities we should be prepared of? Actually, we should be prepared for all of them. Let's start with earthquakes. Remember, drop, cover, and hold on. During an earthquake, first be calm. Be alert and don't panic. Quickly open the door if possible. Duck under a sturdy table or desk. Cover and hold onto it to protect your head. Stay away from windows, bookcases, bookshelves, heavy mirrors, hanging plants, fans, and other heavy objects. Stay under cover till the shaking stops. After tremors subside, exit your home or school building and move to open fields. If the PHIVOLCS announces that there is alert level 1 and you're still in the campus, don't you worry. Our school is far and safe from the 6-kilometer danger zone. When there is flood while you're still in the campus, stay tuned to the announcements for further information and instructions. If you are ordered to evacuate, do not walk through flowing water. Drowning is the #1 cause of flood deaths. Most of these drownings occur during flash floods. Follow the designated evacuation procedure. Stay alert and awake. Be aware that intense, short bursts of rain may be particularly dangerous, especially after longer periods of heavy rainfall and damp weather. Be alert. Know the safest place and the exits in your area. Don't be hysterical and think of what you should do first for you to be able to survive. When you're in the nursing department, you are in the farthest in all department, so you can take this way. If you're in technology department, take this way. And if you're in CESD department, this leads the way. For the students who's in SB department, you're nearest in the exit. Don't panic. You're gonna leave the place safe. In case of emergencies, you should know the emergency hotlines in your area. In BUPC, we have these hotlines. Being prepared is better than being sorry. The students, faculty, and administration in BUPC should be prepared in any natural disaster. This is a reminder from us to stay safe and be knowledgeable of these disasters. It can take time, but it can help you in the near future. Be informed, be prepared, and rise above any disaster.
Bawat biyuwen yung nandirito, taglay mo ang galing na sigurado. Kahit saan man mapunta, galing mo ay ipapamalas. Tunay kay tatak biyuwen nyo. Kahit subukin man ang panahon, sabay-sabay pa rin tayong aahon. Dahil kailan may hindi nawawala pagmamahal natin sa isa't isa. Biyuwen nyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. So'y nagniningning ng biyuwen ng magaling. Ikaw at ako, biyuwen na tayo. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwen nyo ay di kumukupas. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwen nyo ay di kumukupas. Lahat susungin, lahat ay kakayanin. Tulong-tulong abutin mga hangarin natin. Tayo'y handang matuto, kailan may hindi suko. Sa galing ng pamumuno, tayo'y naging buo. Maan man ang maraming taon, Tayo'y pinagtitibay ng panahon. Kahit tayo ay magkakaiba, ngunit tayo pa rin ay nagkakaisa. biyuwen nyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. Puso'y nagningning ng biyuwen yung magaling. Ikaw at ako, biyuwen na tayo. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwen nyo ay di kumukupas. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwen nyo ay di kumukupas. Biyuwen nyo, Orgulyo Bicolano, mintatak, oragon sa inmandarhon. Dahil mapadaog sa narok, sa rabay, may paglaong sa gabos. Dahil naman ang gandang tunay na utak na biyuwen nyo. Pag sinabing biyuwen nyo magaling, siguradong titingalain na mumutawi ang pag-ibig sa iyong puso. Pagkat ikaw ay isang tunay na biyuwen nyo. Ibang klase ang galing-galing ng biyuwen nyo. Kayang pagmalaki kahit kanino. Taas noo sa kabutihan ng iyong puso. Kahit saan man dalhin ng mundo.
Sa bawat biyuwen yung nandirito, taglay mo ang galing na sigurado. Kahit saan man mapunta, galing mo ay ipapamala. Tunay kay tatak biyuwen nyo. Kahit subukin man ang panahon, sabay-sabay pa rin tayong aahon. Dahil kailan may hindi nawawala pagmamahal natin sa isa't isa. Biyuwen nyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. So'y nagniningning ng biyuwen ng magaling. Ikaw at ako, biyuwen na tayo. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwen nyo ay di kumukupas. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwen nyo ay di kumukupas. Lahat susungin, lahat ay kakayanin. Tulong-tulong abutin mga hangarin natin. Tayo'y handang matuto, kailan may hindi suko. Sa galing ng pamumuno, tayo'y naging buo. Maan man ng maraming taon, Tayo'y pinagtitibay ng panahon. Kahit tayo ay magkakaiba, ngunit tayo pa rin ay nagkakaisa. biyuwen nyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. Puso'y nagningning ng biyuwen yung magaling. Ikaw at ako, biyuwen na tayo. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwen nyo ay di kumukupas. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwen nyo ay di kumukupas. Biyuwen nyo, Orgulyo ikulan umitatak oragon sa inmandarhon. Daima padaog sa narok sa rabay may paglaom sa gabos dahil naman ang gandang tunay na utak na biyuwen nyo. Pag sinabing biyuwen nyo magaling, siguradong titingalain na mumutawi ang pag-ibig sa iyong puso pagkat ikaw ay isang tunay na biyuwen nyo. Ibang klase ang galing-galing ng biyuwen nyo. Kayang pagmalaki kahit kanino. Taas noo sa kabutihan ng iyong puso. Kahit saan man dalhin ang mundo. biyuwen nyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. Puso'y nagningning ng biyuwen yung magaling. Ikaw at ako, biyuwen na tayo. Biyuwen nyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. Puso'y nagningning ng biyuwen yung magaling. Ipakita ang galing mo. Kahit
Sumasayaw ang langit habang lupa'y umaawit. Hey, yeah, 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 yeah. Sumasayaw ang langit habang lupa'y umaawit. Tayo na ang sumayaw, kumita
Whoa, oh, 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 whoa, oh, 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 whoa, oh, oh, oh. Bawat biyuin yung nandirito, taglay mo ang galing na sigurado. Kahit saan man mapunta, galing mo ay ipapamalas. Tunay kay tatak biyuin nyo. Kahit subukin man ang panahon, sabay-sabay pa rin tayong aahon. Dahil kailan may hindi nawawala pagmamahal natin sa isa't isa. Biyuin nyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. Puso'y nagniningning ng biyuin ng magaling. Ikaw at ako, biyuin na tayo. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuin nyo ay di kumukupas. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuin nyo ay di kumukupas. Lahat susungit, lahat ay kakayanin. Tulong-tulong abutin mga hangarin natin. Tayo'y handang matuto, kailan may hindi suko. Sa galing ng pamumuno, tayo'y naging buo. Maan man ng maraming taon, Tayo'y pinagtitibay ng panahon. Kahit tayo ay magkakaiba, ngunit tayo pa rin ay nagkakaisa. biyuin nyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. Puso'y nagniningning ng biyuin yung magaling. Ikaw at ako, biyuin na tayo. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuin nyo ay di kumukupas. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuin nyo ay di kumukupas. Biyuin nyo, Orgulyo ikulan umintatak oragon sa inmandarhon. Daima padaog sa narok sa rabay may paglaom sa gabos dahil naman ang gadang tunay na utak na biyuin nyo. Pag sinabing biyuin nyo magaling, siguradong titingalain na mumutawi ang pag-ibig sa iyong puso pagkat ikaw ay isang tunay na biyuin nyo. Ibang klase ang galing-galing ng biyuhin nyo. Kayang pagmalaki kahit kanino. Taas noo sa kabutihan ng iyong puso. Kahit saan man dalhin ng mundo. biyuin nyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. Puso'y nagniningning ng biyuin yung magaling. Ikaw at ako, biyuin na tayo. Biyuin nyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. Puso'y nagniningning ng biyuin yung magaling. Ikaw at ako, biyuin na tayo. Biyuin nyo, isipin ang galing mo. Talang-talang biyuin nyo, paghusayan mo. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuhin nyo ay di kumukupas. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuhin nyo ay di kumukupas. Ay di
sumasayaw ang langit habang lupa'y umaawi. Tayo na ang sumayaw, kumila at gumalaw. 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 Ilog ng mga ulap, hinipan ng hangin, uni ng mga ibon, naglalakad
Sa bawat biyuwen yung nandirito, taglay mo ang galing na sigurado. Kahit saan man mapunta, galing mo ay ipapamalas. Tunay kay tatak, biyuwen nyo. Kahit subukin man ang panahon, sabay-sabay pa rin tayong aahon. Dahil kailan may hindi nawawala pagmamahal natin sa isa't isa. Biyuwen nyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. So'y nagniningning ng biyuwen ng magaling. Ikaw at ako, biyuwen na tayo. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwen nyo ay di kumukupas. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwen nyo ay di kumukupas. Lahat susungin, lahat ay kakayanin. Tulong-tulong abutin mga hangarin natin. Tayo'y handang matuto, kailan may hindi suko. Sa galing ng pamumuno, tayo'y naging buo. Maan man ng maraming taon, Tayo'y pinagtitibay ng panahon. kahit tayo ay magkakaiba, ngunit tayo pa rin ay nagkakaisa. Biyuwen nyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. Puso'y nagningning ng biyuwen yung magaling. Ikaw at ako, biyuwen nyo tayo. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwen nyo ay di kumukupas. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwen nyo ay di kumukupas. Biyuwen nyo, Orgulyo ikula numitatak oragon sa inmandarhon. Daima padaog sa narok sa rabay may paglaom sa gabos dahil man ang gandang tunay na utak. Na biyuwen nyo, pag sinabing biyuwen nyo magaling siguradong titingalain na mumutawi ang pag-ibig sa iyong puso pagkat ikaw ay isang tunay na biyuwen nyo. Ibang klase ang galing-galing ng biyuhen nyo. Kayang pagmalaki kahit kanino. Taas noo sa kabutihan ng iyong puso. Kahit saan man dalhin ng mundo. biyuwen nyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. Puso'y nagningning ng biyuwen yung magaling. Ikaw at ako,
Sa bawat biyuwen yung nandirito, taglay mo ang galing na sigurado. Kahit saan man mapunta, galing mo ay ipapamalas. Tunay kay tatak, biyuwenyo. Kahit subukin man ang panahon, sabay-sabay pa rin tayong aahon. Dahil kailan may hindi nawawala pagmamahal natin sa isa't isa. Biyuwenyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. So'y nagnininig ng biyuwenyo magaling. Ikaw at ako, biyuwenyo tayo. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwenyo ay di kumukupas. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwenyo ay di kumukupas. Lahat susungit, lahat ay kakayanin. Tulong-tulong abutin mga hangarin natin. Tayo'y handang matuto, kailan may hindi susuko. Sa galing ng pamumuno, tayo'y naging buo. Maan man ang maraming taon, Tayo'y pinagtitibay ng panahon. kahit tayo ay magkakaiba, ngunit tayo pa rin ay nagkakaisa. Biyuwenyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. Puso'y nagnininig ng biyuwenyong magaling. Ikaw at ako, biyuwenyo tayo. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwenyo ay di kumukupas. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwenyo ay di kumukupas. Biyuwenyo, Orgulyo Bicolano mintatak oragon sa inmandarhon. Daima padaog sa narok sa rabay may paglaom sa gabos dahil naman ang gandang tunay na tatak na biyuwenyo. Pag sinabing biyuwenyo magaling, siguradong titingalain na mamutawi ang pag-ibig sa iyong puso pagkat ikaw ay isang tunay na biyuwenyo. Ibang klase ang galing-galing ng biyuwenyo. Kayang pagmalaki kahit kanino. Taas noo sa kabutihan ng iyong puso. Kahit saan man dalhin ng mundo. biyuwenyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. Puso'y nagnininig ng biyuwenyong magaling. Ikaw at ako, biyuwenyo
Sumasayaw ang langit habang lupa'y umaawi. Hey, yeah, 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 yeah. Sumasayaw ang langit habang lupa'y umaawi. Tayo na ang sumayaw, kumita
Sa bawat biyuwen yung nandirito, taglay mo ang galing na sigurado. Kahit saan man mapunta, galing mo ay ipapamala. Tunay kay tatak biyuwen nyo. Kahit subukin man ang panahon, sabay-sabay pa rin tayong aahon. Dahil kailan may hindi nawawala pagmamahal natin sa isa't isa. Biyuwenyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. So'y nagniningning ng biyuwenyo magaling. Ikaw at ako, biyuwenyo tayo. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwenyo ay di kumukupas. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwenyo ay di kumukupas. Lahat susungit, lahat ay kakayanin. Tulong-tulong abutin mga hangarin natin. Tayo'y handang matuto, kailan may hindi suko. Sa galing ng pamumuno, tayo'y naging buo. Maan man ng maraming taon, Tayo'y pinagtitibay ng panahon. kahit tayo ay magkakaiba, ngunit tayo pa rin ay nagkakaisa. Biyuwenyo, halina't sumabay sa tutugin ng ating tagumpay. Puso'y naglilinig ng biyuwenyong magaling. Ikaw at ako, biyuwenyo tayo. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwenyo ay di kumukupas. Panahon, oras ay lumilipas. Galing ng biyuwenyo ay di kumukupas. Biyuwenyo, Orgulyo Bicolano, mintatak, oragon sa inmandarhon. Daima padaog sa narok, sa rabay, may paglaom sa gabos. Dahil naman ang gandang tunay na utak na biyuwenyo. Pag sinabing biyuwenyo, magaling. Siguradong titingalain na mamutawi ang pag-ibig sa iyong puso. Pagkat ikaw ay isang tunay na biyuwenyo. Ibang klase ang galing, galing